typing jobs, and earn 200 per 10 minutes. Payment through Gcash. High-paying job para sa mga undergrad. Sa lahat po na naghahanap ng home-based online jobs dito sa Pilipinas, may good news kami sa inyo. Meron na naman kaming nakitang online job na pwedeng-pwede nating applyan kahit tayo po ay undergrad basta't marunong lamang tayong gumamit ng mobile phone, laptop o computer. Ang maganda po dito, aside sa kumikita tayo, kahit nasa bahay lamang, high-paying job po talaga ang trabahong ito at legit na legit dahil marami na rin sa mga kakilala namin ang talaga namang kumikita na sa online job na ito. So kung ano ang trabahong ito, aalamin natin yan sa video natin ngayon. Make sure to watch until the end of the video para malaman natin ang lahat ng impormasyon on how to earn money online kahit nasa bahay lamang. Kung paano mag-apply, ano ang mga requirements, at kung ano nga ba ang trabahong ito. Una nga pala sa lahat guys, ang trabahong pag-uusapan natin ngayon ay pwede ninyong gawing full-time job o part-time job lamang. Depende sa inyong availability habang nasa bahay lamang. At kung gusto niyo naman maghanap pa ng maraming online jobs na available dito mismo sa Pilipinas, bumisita lang po kayo sa aming channel dahil marami na rin kaming ginawang videos tungkol sa mga legit home-based online jobs na talaga namang nakakatulong na rin sa marami nating kababayan. So guys, kung madalas kayong nanonood ng mga YouTube videos, mapapansin nyo na ang ibang videos ay mayroong subtitle sa baba, di ba? Ang naglalagay ng subtitle sa baba ng videos ay yung mga translator or transcriber. Halimbawa itong video natin ngayon, itra-translate ito ng isang translator into English para maintindihan ng ating mga international viewers kung ano ang pinagsasabi namin ngayon dito sa ating video. Kagaya ng sinabi namin kanina, hindi na kailangan ng diploma o degree ang trabahong ito. Kahit undergrad, pwedeng-pwede. High-paying din po ang trabahong ito at ang isa sa nagustuhan namin dito ay flexible din po siya. Meaning, ikaw ang nagkokontrol sa oras mo sa pagtatrabaho. So ngayon, punta na tayo sa kung saan nga ba pwedeng mag-apply. Unang-una ay pwede tayong mag-apply sa mga legit websites kagaya na lamang ng Fiverr. Dito po sa Fiverr, hindi lamang ang pagiging translator ang makikita niyong trabaho. Napakarami pang trabaho na pwedeng-pwede niyong applyan. Kung ang gusto mo talaga ay mga home-based online job, inirekomenda po namin ang Fiverr. So dito sa Fiverr, pwede tayong mag-apply bilang isang translator at pwede rin naman tayong maghanap ng client dito na kung saan itatranslate natin yung mga ginawa nilang videos. Ang next naman na legit website na kung saan pwede tayong mag-apply bilang isang translator ay sa gengo.com. Maganda rin sa website na ito kasi makikita natin kung magkano yung starting rate na pwede nating kitain bilang isang translator kapag dito tayo nag-apply. Ang pangatlong legit website naman na pwede nating applyan bilang isang translator ay ang freelancer.com. Marami na rin ang nag-apply sa website na ito at nakapasok na rin sila sa trabaho. So maganda rin kung itry nyo dito. At ang huling website na pwede nating applyan ay sa upwork.com. Dito naman sa Upwork, medyo mahirap nga lang magpa-approve ng ating profile pero pwedeng-pwede naman kung gusto mo talaga. Ika nga ang sabi ng iba, kung ayaw, may dahilan at kung gusto naman ay palaging merong paraan. Dito rin sa Upwork, kung gusto mo talagang ma-approve ang profile mo, ay marami namang tutorial sa YouTube na pwede nyong tingnan para ma-sure na ma-approve talaga ang profile nyo. May mga techniques kasi na ginagawa para ma-approve ang isang profile sa Upwork, so tingnan nyo na lamang po sa YouTube tutorials. Kapag na-approve naman ang profile mo, napakaraming opportunities po na pwedeng makikita ninyo dito sa Upwork at sobrang daming home-based online jobs na available kung kaya't siguradong hindi talaga kayo mauubusan ng trabaho online. Halimbawa naman, hindi talaga kayo makapasok o makakuha ng trabaho sa mga legit websites na ibinahagi namin ay meron pa rin namang tayong isang option para makapagtrabaho pa rin bilang isang translator. Maghanap lamang po tayo ng mga YouTubers nang wala pang subtitle yung mga videos nila. Pero bihira lang po talaga na hindi tayo matanggap sa mga legit websites na ibinahagi namin. Lahat ng kakilala naming nag-apply sa mga websites na nasabi namin ay natanggap naman po sila lahat. Depende lang talaga sa kung gaano ka talaga kapursigido at syempre kung gaano natin kagusto talaga
na makapagtrabaho. So yan po ang mga websites na kung saan tayo makakapag-apply bilang isang translator. Ngayon naman ay punta na tayo sa kung paano mag-apply. Doon po sa mga websites na ibinahagi namin, depende po yun kung ano ang requirements nila. Minsan makikita rin natin sa description ng bawat trabaho na ipopost nila ang mga requirements para makapag-apply sa trabaho. Sa pagiging translator naman ay minsan nagre-require sila ng skills o ng kaunting experience sa trabaho. Pero minsan natatanggap din naman yung mga walang experience basta't magpakita lamang po kayo ng sample of work. Doon po malalaman ng mga client na marunong ka talagang mag-translate ng mga words sa videos nila. Si client kasi ay hindi nagbe-base sa kung ano ang natapos mong degree o kung may diploma ka ba o wala. Kapag freelancer ka, ang hinahanap talaga ng isang client ay skills. So dapat talaga marunong ka mag-translate. Kaya naman mas advantage kung meron kang sample of work na ipapasa sa kanila para naman makita nila ang trabaho mo. So kung sa YouTube ka naman mag-a-apply, ang ginagawa ng karamihan sa mga gustong makapagtrabaho bilang isang translator ay nagsisend sila ng email sa mga YouTubers at depende na yon sa isang YouTuber kung ano yung mga requirements na ibibigay niya para matanggap ka at kung magkano din ang rate niya o ibabayad niya sa iyo. Pero mamaya lamang ay pag-uusapan na natin kung magkano nga ba ang kikitain natin sa pagiging isang translator. Minsan din pala, may mga YouTubers na nagre-require talaga ng resume, NBI, at iba pang mga basic na impormasyon tungkol sa iyo. Kaya naman mas mabuting mag-secure din ng mga ito para tuloy-tuloy ang process ng inyong paghahanap ng trabaho. Dito muna tayo sa mga device na pwede natin gamitin sa paglalagay ng mga subtitle. Pwede po tayong gumamit ng cellphone o computer. Kaya naman, kung meron ka ng dalawang bagay na ito, pwede kang maging isang translator. Kapag tayo po ay natanggap bilang isang translator sa isang YouTuber, pwede naman kayong gumamit ng mobile phone pero kinakailangan din natin gumamit ng computer para sa pag-timestamp. Madali lang naman itong gawin, guys. In fact, yung mga translator na sanay na talaga sa ganitong trabaho o sa pagta-timestamp, nagagawa lamang nila ng nasa mahigit 30 minutes ang isang video. Isang sekreto para mas mapadali ang pag-translate ng isang video ay isulat mo muna ang lahat ng mga sinabi sa video at saka mo ito i-translate o pwede rin naman na habang may nagsasalita sa video ay sinusulat mo na ang mga translations nito. So dito na tayo ngayon sa kung magkano nga ba ang sweldo ng isang translator. Ayon po sa mga nagtatrabaho na nasa ilang mga YouTubers at sa ilang mga client ay depende po yun sa kung magkano ang rate na ibibigay ng client. Pero yung normal rate, lalo na kapag bago ka pa lamang, ay 20 pesos per minute. So sa isang 10-minute video ay kikita ka ng mahigit 200 pesos. Kapag nasanay ka na gumawa ng mga subtitles, aabutin ka lamang ng mahigit 2 hours sa paggawa ng isang 10-minute video. Kung mas marami ang magagawa mong video, meaning mas marami din ang kikitain mo at depende pa rin kung ilang minutes yung video. Halimbawa, si client ay merong video na nasa 30 minutes. So dito ay kikita ka ng nasa mahigit 600 pesos sa isang video lang. Tandaan po ninyo na itong 20 pesos ay starting rate pa lamang. Meaning pwede pa talaga itong tumaas kapag mas naging magaling ka na at mas tumagal na sa isang client. Depende rin yan sa kung saan ka nag-apply. Meron din kasi sa ibang websites na mataas kaagad ang kanilang sweldo. Kaya naman piliin lamang po ninyo ng mabuti at huwag magmadali sa paghahanap ng online job para makapili talaga ng mas mataas na rate at kumita kahit nasa bahay lamang kayo. Ang huling punto ng ating video ay kung saan natin pwedeng kunin ang magiging sweldo natin. Kapag si client ay local lamang, meaning dito lamang sa Pilipinas, pwede siyang mag-send via Gcash or bank transfer. Pero kapag foreigner naman ang magiging client natin, usually nagbibigay sila through PayPal. Pero pwede din naman bank transfer. Depende na lang sa kung ano ang mapag-uusapan ninyo kapag natanggap ka na. So kung sa tingin mo ay gusto mo ang trabahong ito, simulan mo nang mag-apply sa mga websites na ibinahagi namin o sa mga YouTubers na wala pang subtitles ang kanilang mga videos. At dyan nagtatapos ang ating video tungkol sa pagiging isang translator. Kumita kahit nasa bahay ka lamang. Kung nagustuhan mo ang video natin ngayon ay pwede mong i-share sa lahat ng kakilala mong gusto rin malaman kung paano kumita online.
Don't forget to like, subscribe, and turn on the notification bell to keep you updated with our latest videos. For more related videos, click on the link below. Thanks for watching, and God bless!